Hello guys, welcome to my channel. Topic natin ngayon ay mag-change oil tayo ngayon ng truck Isuzu Forward FR. So, una, i-drain natin tong langis. Bali 12 liters tong langis. Kaya kailangan natin ng malaking lalagyan. Kaso malit lang lalagyan ko, kaya hinati ko na lang ang 2 galon para lang magkasya. Hindi yan nakadyan, may naglagay lang dyan. Okay guys, bago tayo mag-umpisa, kung bago ka lang sa aking channel, like, share, comment below, click subscribe, and click nyo yung notification bell para updated kayo sa lahat ng aking mga videos. Okay, antay lang natin itong maubos ng langis. Mamaya babaklasin natin yung oil filter. Okay mga idol, ito na ang oil filter, babaklasin na natin. Para mapalitan natin ng bago. Kasi pag nagpalit ka ng langis, kailangan magpalit ka rin ng oil filter. Ito na, tapos na. Oops, natural lang yan guys na may lalabas na napuno na yan dyan, kaya dyan siya makatapon. Ayan guys, kita nyo, malablaw na yung langis. Kailangan na talaga magpalit. Every 3 months kami nagti-change dito. So, minsan 2 months, depende sa malalayo kasi mga biyahe. Hindi na kami tumitingin sa kilometer. Per months na lang kami. At kung medyo wala nang masyadong tumutulo, tanggalin na natin to at papalitan. Nasa muna natin to guys. Pintin. Kaya naman nila yan, dami naman nilang ano to. Ito lang kasi magbaklas yan. Ano? Kailangan ng malalaking katawan. Tanggalan nila yan. Si Jerome yan, naliligo. Naliligo yun. Okay guys, ito yung ating ilalagay na langis. Shell Hilux X7 10W30 pang diesel. Bali ano siya, 12 liters. 6 liters ang isang galon. Bali dalawa, 12. Yan ang aming nilalagay na langis sa aming mga truck. At oil filter Sakura C1534.
namin ginagamit sa Sakura. Fuel filter EF15130 sa ibaba yan. Ito naman sa bandang itaas EF1509. Ito sa baba. Okay, yung isa sa itaas yan. At air filter yan. Dati naka-big kami ng mga filter, ngayon naka-Sakura dahil yung big na pupunta sa amin ay nagtatagas, kaya nagpalit kami ng brand. Sakura na lang yun. Okay naman siya, walang problema, di siya nagtatagas sa pati yung mga fuel filter, okay naman siya. Mamaya sasali na natin ng langis at ikakabit at papalitan natin ng fuel element yung truck. Kasi mamaya hinantay natin mahubos yung loob ng langis, papalitan na natin yan. Ito guys, kailangan natin buga ng hangin yung makina para lumabas yung mga tira-tirang langis sa loob, para paglagay natin ng langis at pagtingin natin sa dipstick malinis. Kasi minsan hindi natatanggal, may natitira pang mga maiitim na langis. Ito naman, pupunasan natin ngayon yung paligid ng paglalagyan ng oil filter para malinis ang pagkakabit mamaya, di maluwa ng maduming langis. Ito, ikakabit na natin yung oil filter. Nilagyan ko tong ng langis sa loob, mga kalahati lang siguro, at nilagyan ko yung paligid ng bunganga niya sa may goma niya para pag inikot madulas, hindi siya yung maglalak dahil may goma siya, magasgasan ba, masira yung goma. Nilagyan ko yung langis sa loob para hindi na magkahangin, para pag circulate ng langis meron ng may bubuga. Yun. Tapos higpitan natin to ng naayon lang sa huwag nating masyadong higpitan ng todo kasi baka masira yung goma at magkaroon ng leak. Katamtaman lang, kasi hindi naman yan basta-basta yan magtatagas. Pag maliit, yung mga maliliit na oil filter pwede mo nang kamayin, pero ito masyadong malapat, yan ginamitan ko ng pagtanggal. Ito. Tapos ngayon yan, wala nang tumutulo, takpan na natin yung drain plug para malagyan na natin doon sa taas. Ito ngayon, nasa taas na tayo mga idol. Lalagyan na natin ng langis.
Ito, gumawa lang ako ng sarili kong embudo na akasya doon sa bunganga. $12 na langis ang ilalagay natin sa makina. At pagtapos nito mga loads ay doon naman tayo sa fuel filter element. Nagpapalit tayo. Ito malapit na maubos. Galon, pangalawang galon. Okay, ubos na. Ito guys, magpapalit na tayo ng fuel filter element. Unang babaklasin tong hose in at out. Papatagasin muna natin tong fuel kasi sayang ihigop lang. Yan, tanggalin natin ng fuel at isahod ng timba. Ito yan. Tanggalin tong connector sa sensor to sensor ng sa fuel filter. Pagkatapos niyan, to try nating tanggalin kung luluwag. Medyo matigas kaya okay, ay matigas. Kailangan mo natin itong i-dry talaga kasi yung pressure niya iba yung ano niya nung may laman at sa walang laman. Pag wala nang laman doon, malambot na lang siya piitin. Pag may laman tigas. Plastic pa naman tong ano niya, cover niya. Kaya ingatan natin sa pagbabaklas nito. Okay, ito na malapit na maubos. Ngayon, luluwagan na natin. Okay, dahan-dahan. Baka masira. Sobrang lakas natin. Yun, ito na. Yung lumuwag na. Okay, lumuwag na rin, diba? Kanina matigas dahil may laman. Ngayon na-dry na natin yung diesel, kaya malambot na lang siyang tanggalin. Ito na, papalitan na natin. Ito yung lumang fuel element filter. Yan, marumi na, malayo sa bago, maputi yung bago. Kasi ito guys, pag hindi mo kinaugalian magpalit ng fuel filter sa ganitong truck na naka-computer, naglolo ko yung makina, bumabagal, minsan namamatayan, parang kinakapos sa power. Tapos sunod nun, iilaw na sa gauge yung check engine. Kaya yung pag nagkaganon, check nyo yung mga langis, yung filter, mga sa makina. Ito, tulad nito, palitin na yung fuel filter. Ayun, palitin to dahil yung mga sensor nito ay masyadong sensitive. Dun sa air cleaner meron din yung sensor dyan, sa may intake meron din yan.
Ito guys, papalitan na natin to ng bago. Yung bibilin nyo palang fuel filter element ay may kasama na siyang o-ring. Huwag kayong bibili na hindi kasama o-ring, kasi maganda kasi mapapalit na yung o-ring nya, para kasi lumulutong din minsan yan. Doon magkakaroon ng leak yung fuel nyo. Pag nagka-leak yan, magkakahangin, uutal-utal yung andar ng kasi hindi pwedeng magkaroon ng hangin yung sa injection pump nya. So guys, kakabit na natin tong bagong fuel filter element. Yun, ito lang ang pagkabit nya, basic lang. Yan, saksak nyo lang dyan at ikabit na yung takip na bago na yung nya, yung goma nya, at higpitan. Yung paghigpit nito guys, hindi masyadong persahan kasi plastic lang din to. Kaya punasan muna natin para makita yung pagkaputi nya sa loob. Okay, punasan. At pagkatapos nito, balik na natin yung mga tinanggal natin, yung connector wire doon sa sensor, yung mga hose doon sa fitting sa galing sa tangke, at sa saratong drain. Susunod natin naman doon sa taas, may fuel filter. Ito guys, fuel filter dito yan. Dito na yung patungo nung galing sa baba pupunta rito at dadaan na patungo injection pump. Yan. Ngayon, kakalasin natin ito ulit tulad nung ginawa natin dun sa baba kanina. Yan. Dito sa baba yung pipihitan natin itong paluwag. Yan, luwagan natin gamit yung chain wrench ba tawag dito. Yan. Okay. Dahan-dahan din sa pagluwag dahil plastic yung nya, trip nya. Okay, nakalas na natin itong tornilyong dalawa niya at naluwagan na rin to. Ayun, save lang. Tabi natin to yung yung fuel. Ayun, ito naman yung element, papalitan natin pati yung o-ring niya.
Tapos papalitan naman natin ng bago. Sa mga susunod na araw, papakita ko sa inyo yung pagbibili nito sa ano niya, sa fuel pump niya, kung paano mag-bleed. Ngayon, di muna kasi limitado lang oras ko dito ngayon natin. Ayan, papakita ko lang sa inyo yung mga basic lang muna. Papalit ng fuel, palit ng air filter, change oil, air filter, mga basic moves lang muna tayo guys. Susunod, papakita ko sa inyo yung mga tips, para maiwasan yung mga aberya sa kalsada, mga ganun. Papalitan na natin ng o-ring tulad nung nauna sa baba. Palitan natin ng bagong o-ring kasi kasama naman yung pagbibili ka ng fuel filter element. Tapos ikakabit na natin itong bago. Yan, diba? Yan, bago. Ayan, salpak din natin. Yan. Same lang din. Kaso medyo makipot dito. Kasi nga, nandito yung makina. Kaya, ingatan natin hindi madumihan yung filter. Ito, kita na natin ang kamay. Saka na natin gagamitin ng tools pag ikabit na natin yung dalawang tornilyo para hindi na siya pumalag. Okay, next kabit natin itong tornilyo. Okay, ito nagabit na natin dalawa. Ihigpit na naman natin ang yabe number 12 yung yabe niya. Yun, tapos na natin kabit yung fuel filter. Tapos na natin lagyan ng grease. Ngayon, papandarin na natin. Tapos na nating ma-change oil, napalitan ng oil filter, fuel filter, at air filter. Ngayon, start natin ngayon. Yun. Wala na yung umiilaw na nirereklamo ng driver. Okay.